Tama sa amon, patay itong gagamba. Mm. So, what's up mga aji? So, kung nakikita nyo to, katatapos ko lang nagpa-kondisyon ng gagamba, no? So, nagpa-araw tayo. Tapos, nagpatake tayo. Yan yung mga gagamba, no? So, napakadami niyan. Ito yung para sa pangdayo na naman namin. So, ito yung mga winner natin mag 3 weeks na, no? Kaya, siguro to pang bablog ko na lang. And ito yung kinondisyon ko para sa Facebook or sa YouTube, depende din, no? Pero to, maganda-ganda to. So, game na natin. Para makarami-rami tayo, no? Kasi maraming gagamba talaga to. So, game natin. Game natin. Sa paano, so sobrang laki talaga na ito. Itong dilaw na to, napakalaki. Lang niya, no? Ay, labas ko nga. Kasi kagabi, hindi ko mapansin yung laki na ito, no? Sobrang laki pala talaga, oh. Grabe sa laki to mga aji. Grabe sa laki talaga to. Pakakapal. Wala pang kaha to, ah. Oh. Grabe to. May yung salmon sa ganito kalalaking gagamba. Jensen line to mga aji, ah. Hindi Cebu. Makapal masyado ang paa. Yun ang pinagkaiba ng Jensen sa Cebu, no? Sobrang kapal, oh. Yan. Yung Cebu mahaba. Jensen sobrang kakapal ng mga gagamba dito. So, tabi na natin to. Ewan ko, may makakamats pa ba to? Sobrang laki. Pag gagambang Japan naman to, mawawasak to mga alis sa gagambang Japan na nagsasabi sa inyo. So, titignan natin kung saan natin lalaban to. Mag-focus mga aji. So, first fight. Bunutin na natin. Yan yung first fight. Okay. Iayos natin, no? Palabasin natin tong itim. Okay, ito nakapatong dyan. Sige. Ito muna. Dyan. Para makita nyo, no, yung itim. So, kinondisyon natin yan. Para talaga sa inyo. So, ito naman yung salmon. Hindi magkakalayo to, no? Katawan pa yung salmon. So, sa galamay, paningin ko dito, parehas na parehas to. Pero sa dilaw natalo tong salmon, no? Kasi napital. Napatal yung gagamba dun, no? Oh, mali sa dulo. Kasi nawawala yung isang stick natin, no? So, hindi po salmon to, ah. Mukha lang siyang salmon, no? Siguro mahaba lang siya ng unti sa kamay, no? Unting-unti lang talaga. Pero sa kaha, yung salmon. So, tignan nyo lang muna. Ito yung itim. So, yan siya. Ito naman yung salmon. Mahaba lang ng unti sa kamay yun. Pero, itong salmon, alam nyo naman, malakas yung salmon, no? May kaha pa to. Lamang sa kaha itong salmon. So, ganyan yung magiging itsura niyan. Kaya natin pakitin para makita nyo. So, okay. Game na natin to. Huwag na natin patagalin pa, ano. Yun na. Yun na yung bigat ng katawan niya. Natanggal na. Okay. Game. So, nawawala yung paleta natin na isa, ano. Okay, game natin. Sige. Hindi kaya. Tinamaan kagad yung itim. Tinamaan yung itim na mahaba. Napusod agad mga aji. Sige. Hindi kaya. Laki ng gagat na ito. Tinamaan siya, no? Napuruhan agad siya. Ayan, no, sa gilid. Ang laki ng kagat. Na-sureball siya ng salmon dun, ah. Bumitaw siya, no? Kasi malakas yung piga ng salmon. Saka kagat siya sa gilid. Wala na to. Hindi nalalaban to mga aji. Kasi yung gilid niya tinamaan, no? Napakalaki ng tama ng gilid niya.
Ayan, no. Kung mazozoom nyo, naunahan siya, no. Napiga na siya ng salmon. So, yun. Ganun talaga mga Adji, no. Kasi napatal na kasi to. So, hindi na talalapan pa, no. And, subukan natin kaskasan ng dalawang gagamba yung salmon, no. Subukan natin mga Adji. Ano ba yung subok natin dito? Testingan natin yan ang salmon na yan. Kung kakayanin niya dalawang gagamba, no. Sige. Ito mga Adji, medyo mahaba-haba na to. Medyo mahaba-haba to, no. Titignan natin kung kakayanin ng salmon to. Or kung kakayanin niya ang salmon, no. So, hindi natin patagalin pa to. 2 versus 1, no. Sige. Yung nakatama yung salmon. Oh, tama na. Okay. Oh, bilot kagad yung salmon. Ang bilis lumaro. No, patay kagad yung salmon. Tapos napusod yung salmon. Ito yung tama ng salmon, no. Ito, andito yan, no. Magtutubig-tubig pa. So, dito yung tama ng salmon, napusod agad. So, normal sa gagamba yun mga Adji na tumakbo sila pag tinamaan sa pusod talaga, no? Kasi masakit yun. Tapos yung kalaban nyo wala pang tama. So, expected yung gagamba nyo nun, tatalon-talon na lang. Pero ito talaga napaka-solid na ito. Kasi pang diderby sana to, entry, no? Kaso maliit siya. Kaya kinondisyon lang namin siya. Tapos hindi naman napares to, no? So, nilabasan natin ang medyo matapang yung salmon, no? Na talagang kinokondisyon natin kasi nga binalda niya lang yung akala kung magandang laban sana. Kasi nga napusuran niya agad. Pero yun, nilabasan natin siya medyo quality, no? Wala, binilot siya agad. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo, no? Tignan nyo na yung winner, oh. Ayan, oh. Grabe kumagat, oh. Gigil na gigil siya. Sabi niya, bakit ko daw kinuha yung pagkain niya, no? Alanganin pa yung pwesto ng tigre doon, no? Pero, yan. Napakagaling talaga niyan. So, tabi ko na yan. And sana nag-enjoy kayo. Huwag niyo kalimutan na i-like and share yung mga videos natin. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Kung hindi nyo pa na-hit yung notification bell, i-hit nyo na din para swertein kayo in 2021, no, katulad ko. So, tayo binibless naman tayo lagi naman, no? Kasi may mga tao tayo nandyan na nakikilala. So, sa ganitong larangan, no? Marami tayong nagiging kaibigan. So, yun. Next fight tayo. So, bubuhayin natin ito mga Adji. Alagaan naman natin to, no? Hindi ko na ilalaban siguro to. Huwag na. Bakit inawat ko yun mga Adji, no? Kasi tapos naman na yung laban. So, gigil na gigil din yung salmon. Gustong gumante. Pero, sorry buddy, naunahan ka talaga. Buhay pa yung salmon, no? So, bubuhayin ko to mga Adji. Ipapamult natin to. Hindi ko na kondisyonin to. Tatabi ko na talaga. So, mabubuhay ito mga Adji. Tatabi natin. Yung isa napakaangas, oh. Galit ka pa rin, buddy. Galit ka pa din. Okay na. Medyo haba kasi talaga to. Pero wala kasing katawan, no? So, iniisip ko naman na ito, pag naagat ng salmon to, wasak pa rin naman to. Ang problema lang, hindi umubra yung salmon sa kanya. Napakabilis kasi sumapot, no? So, okay game. Ito ang aabangan nyo sa next video. Ito. So, mga derby size. Hindi ko alam, no? Baka sa Facebook or sa YouTube or hindi natin alam, no? Game. So, yan ang abangan nyo.